Welcome back to our channel, and ang vlog for today is all about DIY eyelash perming. Hi, this is Luther. Hi, this is Anne. Hi guys, welcome to our vlog. Hi guys, welcome back to our channel. Hi guys, welcome back to our channel. Hi, welcome back to our channel. Hi guys, welcome back to our channel. Hi guys, welcome back to our channel. Hi guys, welcome back to our channel. Guys, welcome back to our channel. Guys, welcome back to our channel. Naman natin today is very popular yung pag-extension ng eyelashes, yung pag-perm ng eyelashes. And for me, sa lahat ng mga nakapanood ng previous vlog namin, which is nagpa-eyelash perm din ako sa SM Sukat, which is nag-cost ng 350 pesos. So, ngayon naman, isi-share ko sa inyo guys, meron palang DIY eyelash perming, which is, meron siyang kit na I bought this one in Shopee for only 338 pesos. Dala na po yung shipping fee nito. And by the way, share ko lang sa inyo guys, since na-experience ko nang magpa-eyelash perm sa SM Sukat, sa Happy Brows, and it cost me 350 pesos for isang gamitan lang. And nag-last lang siya ng 1 to 3 months. Eh, super love ko yung tipong pagising mo is yung ready to selfie ka na, walk up like this, kasi nga, yung mata mo buhay na buhay dahil naka-perm yung eyelash mo. And I found out this DIY eyelash lift worth of 338 pesos. Compare mo sa salon, which is 350 pesos. And hindi mo lang ito magagamit for once kasi ikaw mismo yung magagamit kung ilang beses mo siya gagamitin since nasa iyo yung kit na ito. And I'm super excited to present you this product. This is the in consign lash lift eyelash perming kit. So, itong kit na to is, papakita ko sa inyo kung ano yung alaman niya. So, ito yan. Ito yung eyelash glue. And then, paano ba to? Eyelash glue niya to. And then, number 1 for perm. Number 2 for fixation. Number 3 for nutrition. And number 4 for cleanser. And then, ito, meron siyang leaf pads kung saan ilalagay mo yung dito niya. Dito. And maganda siya kasi meron siyang mga sizes. May small, medium, large. Madami siyang mga pang lift pads. And then, pinaka last naman is itong clean tool, which is yung pang push sa eyelash mo para mapilantik siya sa pagpapadikit sa lift pads. And let's go started with this product. So, the first thing to do is dapat malinis yung eyelids natin. Since naka-eyeshadow ako and naka-eyeliner, kailangan ko ng wipes para linisin. So, tanggalin ko na siya guys. So, I'm gonna get wipes. So, ito na siya. Ganyan. Dapat walang makukuha. Oh my God, so... wala na siya, guys. Lagay sa ba? So, the next step naman is, sa kit na ito, kailangan natin gamitin yung number 4, which is cleanser, to clean the excess oil, dust, and makeup residue na hindi natanggal ng wipes. So, ito siya, number 4. Ayan, hindi siya nakita. Sorry guys, it's not focusing. Basta number 4 siya, pang cleanser. Cleansing? Basta yun eh. Ito siya guys. And by the way, share ko lang sa inyo. Super safe siya kasi meron siyang takip pa na tatanggalin. Ayan siya guys, tatanggalin. Ayan. And gagamit tayo ng cotton buds. Ganito siya day. 1 dip lang siya. Oh! Wait lang, babe. Ang dumi niya, guys. Oh, tignan nyo. Ang dumi. Hindi siya ma-focus na naman. Sorry, guys. Sa kabila naman. So, tapos na siya guys. Nalinis ko na siya gamit yung cleanser, yung number 4. And papakita ko lang sa inyo yung gaano ka-straight yung eyelash ko. Ayan siya. And then, pag tagilid naman, kita ba? Ayan, kabila. Super straight talaga siya na nakaano sa ilalim. So, let's get started! So, the next step is, nilagyan na natin ng eyelash glue itong lift pad na nilagyan natin sa mata. So, i-assist ako ni babe kasi hindi ko siya magagawa with myself lang. So, nalagyan ko na siya. Damihan mo babe para, Ayan na. Ihipan mo na lang siya ng konti. Hipan mo. Oops. Nalagyan siya sa
Okay, the left eye. I-blow mo muna pala siya. Kailangan nyo muna palang i-blow or blow yung yung eyelash glue kasi para dikit siya masyado sa nyo, eyelid. Okay. Habang pinapatuyo natin siya, we will proceed on the next step. So, since nadikit na yung eyelash pad ng nasa ilalim na nilagay natin eyelash glue, so sa ibabaw naman nilalagyan natin para proceed na tayo sa next step na i-lift na natin yung eyelashes. So, be careful lang kasi baka tumama sa pinakamata. Yeah, be careful. So, yung next step natin, guys, is itataas na natin yung eyelashes. So, i-lift na natin siya. Oh! So, since basa pa kasi yung glue, dapat patience lang. Parang may comb naman siya, lashes naman siya, for lashes. Sa gilid. Yeah, may mini comb siya. So, keep on trying lang. Ayan na siya, guys. Did you see it, guys? So, lalagyan natin ng glue para Mas dumikit lalo. mas lumikit siya lalo. Sakit ng likod ko. Charot. Me too as well. So, the next step will be applying the perming lotion. So, this one. It is the number 1 lotion. Or the number 1 sa kit. So, hopefully, nakita na siya. Number 1 sakit? Samihan mo yun So, ito siya. Baho, amoy Amoy salon. Ba, naliig ko, babe. Ang bigat ng kamay mo. Kadiin mo. Hindi man kita sa camera, Sakit ang balakang ko talaga. Kita, babe. Sa eyelid. My God, ang sakit na likod ko. Uy. Yeah. Anong oras na? Timer mo. 10 minutes. So, tatanggalin na natin yung plastic. So, this is the perm lotion. Then, the next step will be, The apply ulit tayo ng fixation lotion. This is the number 2 fixation. Which is, I think, Apply din siya for more than 10 minutes. Kung in-apply natin kanina yung perm lotion for 10 minutes, 10 minutes din siya. And then, color blue yan, diba? Yung fixation. Yeah, it's blue. Dumi mo dyan, Kita ba sa cam? Yeah. Para maganda yung result. Ang duling ng paningin ko. Napagod? Color blue. Kasi matagal ang matagal nakapikit. Para akong guys. So, we're going to apply again the plastic. Ano yung in-apply mo? Ha? Ang dami in-apply mo. Good job. Mababa. So, tatanggalin na natin yung plastic. Tsaka, tatanggalin na natin yung mga glue gamit yung wipes. Hindi ko makita. Ang katina niya. Ang katina. Careful lang. Dadahan lang. Payak wipes, babe. Ito.
Super basa naman. Dapat pagtatanggalin nyo siya pag ganun. Tingnan ko ng salamin nga. Sa taas. Pag ganyan. Oh my God! Oh. Wow. Kabila. Oh, maganda nga eh. Wax naman. So, the last step is yung number 3 na, which is yung nutrition. Para siyang conditioner pag sa hair natin. So, ilalagyan na natin. Tsaka lahat pala ng ganito niya, meron takip na ganyan, oh, na nakasealed talaga. So, ganyan. So, I need mirror. Can you? Or, I'll do Hawakan mo to, babe. Ako na lang. Ako na lang, babe. Ako na lang. Oh, sige. Dami yan. Kabila naman. Ay, lifted pala. Buhay na buhay. Oh my God, tignan nyo guys, oh. Super. Eh. Ito yung pinaka-lift masyado. Tapos na. Oh my God. Done! So, ito na yung result sa DIY eyelash lift perm na tumagal siya ng almost 1 hour for process. And, tingnan nyo naman, super ganda. For only 338 pesos. And then, for heads up, kailangan nyo muna siyang i-stay for 12 hours bago nyo lagyan ng mascara para mag-last din siya ng almost 1 to 3 months. So, yun na nga guys. Thank you so much for watching this video. Please don't forget to hit the like button and the subscribe button. And click nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga ginagawa namin. And that's all for today. Thank you so much for watching.